Sige, tuloy. Okay, tuloy. Metro ang mga sasayaw. Ayan! Si Miss Medina. Mr. Medina. Si Bali, kumain ka na. Ayan. Sabayan mo nga si Ma'am. Ayan. Ayan. Taray, kagaling oh. Nuni ayang tika sa pulang mang para sa day karit na. Pumunta sa sentro ang mga sasayawin ninyo. So, Metro. Kichamtay, aging kukunang, aging papakipon, aging papangin, isabat-sabat tarik na, urayawan litsuran na, narapintas di gandat na, mangilong akin katinag, may si pirit, pipirit, pirit, pipirit, narigat di aking didig, narigat di napil, nang runa nung di ka matatagahin, siyang tawagin, sikat maperdilag lagi pang mawanti umuna abang kawin. Ano itan nakakadalasang ipangkat mo, di kaya't day tarik na, oray pobreno na badang, oray pugot no na nakmanang kinagtalong kansang, sa lakit unay abang bandida. Pirit, pipirit, pirit, pipirit, narigat di mabakat, So, Metro man. maawanan, Jay naka-pair nga libay. So, Metro ni ang